hindi pa natatapos ang trabaho dito sa gabi. Marami pang hugasin. Hindi ba dito pag... Ay! Kumain na dito sa... Nalintan na hugasan. Naririnig nyo ba yung tunog sa likod? Washing machine. Naglalaba pa rin ako dahil. Hindi pa rin ako tapos maglaba. Yan yung mga damit, yan yung gowns na daladala ko. Yung punta ko kina Boy. Yan. What a surprise! Ano ba pa? Ay, nako. Dami pa palang hugas yan. Dami. Dami natin. Dami.
pa tayo tapos. Sa umaga kasi may mga ginagawa din ako, kaya tsaka mahirap maglabas sa umaga, masyadong mainit dito. Nakahilo. So after ko this, nagsasampay na ako diretso ko na. Para bukas sa umaga, pag uwi ka ng tanghali or tanghali, or sa hapon, tutupiin ko naman siya. Sa mga nagtatanong, yes, damit ko lang po ito. Hindi ko pinapalabahan sa iba. Hindi dahil maarte ako. Ayoko lang din makaabala sa iba. Hanggat maaari. Siyempre ako nagdamit ito. Gusto ko ako maglalaba. Ay. Mga walang hanggang ano, walang katapusan trabaho ng mga momshies. Aminin niya. Tapos parang ilang araw lang, ang dami na namang labahan, di ba? Parang kalalaba ko lang, ay may labahan na naman, di ba? Ganon. Magugulat ka na lang. Hindi ko baka natutupi yung damit na nilabahan. Ang dami na naman nating labahan. Sino nakaka-relate dyan? Yung mga walang labandera, sino? Especially na walang pasok. Naku, 3 days daw. Hanggang 19, nag-announce ng munisipyo. Kaya, paano na ang tindahan? Ewan. Hindi ko rin alam talaga paano na. Ah, remember the carrots outfit? Ay, nako. Buhay ng tao. Diba? Ganun lang talaga. Agree. You need to wait and see. Wait and see lang. Hopefully maging okay din ang lahat sa mga susunod na araw.